ate. Yan, magugulat din sila mamaya. Tumatawag na nga eh kung saan na daw kami. So yun guys, bali sila Ate Irene na huli pa. Kaya bawal kasi na maraming pumapasok. Paano ka nang sahita naman? May tubig pa dyan? Sinabi mo sana parang walang magalabaw. Dahil bantay ni Liana. Liana pass. Konting kinukuhin na. Yung ako kanina meron ko Hello, yan, napasita. Tara, parang kapal yan ng mukha niyo. Wala rin yun. Tinurukan ang bata. Ay, ano? Ito pala binigay. Tsaka, ano ka naman na dyan? Dito mo na. At ilalagay na dito. Nalabusan na. No, Cha. Gusto mo na magka-ading, Cha? Sabihin mo kay mami mo. Gawan mo rin ako, mami, ng ading ka. nagdala kayo ng pantalan. Pajama na? Panjama yung... Ito sa sukat. May t-shirt ko dito. Pang bahay yung kinuha. Hindi, kailangan daw muna kapirmahan sa lahat. Tapos sabihin. Ngayon pwede na siguro ito. Mapirmahan nyo ngayon. Tapos ang hindi na nila mapipirmahan Yung bilin. sa PL. Kailangan kasi yan para maggatas siya. Wala may busin niya. Malambot na yan. Yung kapon kasi matigas. Mag-iba ka na lang ulit ng plato. Ayan siya, ingke. Kargahin mo na. May pusa o. Sabihin mo. Sana o. Ako ito ba meron na wala.
Maglabas ka Ay, eh. gawa mo pagkain na rin. Ay, sana yung mga plato. Sa bahay, lagyan mo na sa bahay yung baso. Ito kasi may nagalabas dito banday. Ito. Ginadilaan niya si Kuya Chacha. Be, mas mataang ilong ko sa'yo, kamo yan. Ginadilaan ka, Cha. Sabay na ako. Dilo, oh. Pagkalili. Pigsa tilibit na. Wait lang yan. Hindi ka kadidi ang siguro. Nagpupunta yung ganito niya, oh. Gatas ba yan? No? Main mo hining ako. Tingnan ka mo ka, ma. Iba naman na yung mukha mo. Ako naman ang mukha. Bibilyana. Bibilyana pas. Lagi na lang dide. Guys, kaputi ng kamay niya, oh. Versus sa kamay ko. Para mag-vlog ka na. Ang linggo lang po paling-paling mo yung ulo mo. Hello, baby. I'm Tita Ganda. At si Tita Ina. I'm your tita Mami. Ay, I'm your tita Mama. And this one, Tita Ina. Tita Ina. And this camera girl, Tita Mamo. Ay, Tita Nanay. Ganyan. Lula. Lula cream. Lulabas siyang. Low. Kakunti pala yung mga ganda mo. Oh. Okay. Mami, lula doon. Lola Madonna. Si Lola Dora. Hello, baby. Ang kit-kit naman yan. Diyan ka, Tita. Ang kit-kit naman Si ng Kuya, baby burat. namin na yan. Nakatakot mag-iyak. Katakot yung mukha. Hindi mo try. Sabi mo Huwag mawakan ka ma at bigayin mo yun. yung barbaritis. Oh, yung damit niya yan. Oh. Okay guys, English daw. Oh my goodness. No problem. Yun lang nasabi. Diyan katawa. No problem. Oh my goodness. Sabi ni Diyan. Buong kami tayong ganito eh. Kumusta si Tugay? Naalala mo si Tugay? Kaya hindi. Doon sa bahay. Nandun sa bahay. Hindi na tayo. Yung kami kila ate. Hindi namin alam na Yung mag-gutin nadulas siya sa yung message mo sa chat niya. Pero wala idea na mag-gutay. Wala. Kala ko na... Kasi sabi ko yung buwanas na. Ano yung kaya ba sila natin sa Lumis eh? Sabi niya, bakit pag-break ka? Ako, hindi kayo lang. Ayaw ko na yung magganyan, yung nag-iyak na siya. Takot na ako. Huwag ka mag-maoy-maoy ha. Sasama ka namin magkuha ng ukyang. Para may pangdidi. Ha? Hindi niya alam kung Magpinta pa tayo ng Dragon Pro.
Oh. Kaya hindi ako yung gawa. Ikaw pinahirapan mo kami Tagal-tagal mo lumabas. Muntik ka na masisarya. Pinahirapan mo kami Oray na nabasa yung pantili ko po ha. Ha? Oray na nabasa yung pantila. Bakit? Nagaganda ng mukha. Sa'yo? Oo. Basa siya eh. Ano sabi niya? Kaya pala nagpalit ng violet. Oo. Kaya kasi yung damit niya noon, kulay brown eh. Eh, nung nag-ganita, hindi ka kabayilit na siya. Hindi ka tubig mo pala. Pinunit niya yung siguro. Diyan pa lang sa ano. Ng ilong ni Puray Tamas-tamas ng ilong ng Puray na yun Diyan walang pigil sa kakapag ng tao. Taas-taas. Hindi ba Itaas mo lang konti. Ganun siya eh. Batang-bata ka lang mo rin karakter. Dito. Gutom na naman. Kabababa mo lang eh. Hindi lang siguro nakukuha ko. Kapadede lang eh. Basta kung ganun mo lang ibang dikit mo dito, wag mo nakatayo mo kami. Dikit mo sa kanto mo. Ito mo mag-bear mo ganun. I'm your tita mama. And your tita Ina. Bisan mo, wala ang taga naning pandoon, lulubot-tot. Buti nga lang, babae. Serte. Yan. Naldugan ko pala yan. Naldugan. Ihandog, ihandog. Pares lang ah. Handog na rin yun. Aroy, gutom ko na naman. Hindi naman dila. Sorry naman natin. Para kang ano sawa. Para kang sawa daday, mga laway-laway mo dyan. Ano na, dila ka ng dila. Ganun pa lang siya. Bakit na naman? Gutom na naman ikaw. Gutom na naman? Bilis mo na si mami. Ano bakit yung magkarga? Gusto niya talaga, ilaylay siya eh. Purkit nakaramdam ka, maraming magkarga sa'yo. Marami kang tita. Oh, daming magkarga. Tapos may Lola Ligaya at Lola Pasimpa. Ano tayo? Huwag ka na naman. Palitan tayo ng hili magkarga. Gabasin na rin ang ilaw na. Sana yan, nakakarga. Marami ng pinakarga. Di ba may kwan man siya doon? Luyang-luyang na parang hindi nakarga. Pwede na ba siya doon? Hindi ka na. Nililo pa yan. Ay, hindi pa pwede yung ginalaylay ito. Pag naka-isang buwan, pwede na yan. Pero ang laylay nito kon lang. Naaway mo tsatsa, ingit ka, gasilos ka? Silos ka yata eh. Pakarga ka rin kay mami mo eh. Mas mahamak ka pa sa akin.
Ganito yun siya, mas matanga sa mga nito. Sabi ni Chacha, oh. Sabi nga namin, ay Cha, nalampasan niya yung ilong mo. Pitpitin ko man.